Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong matutunghayan sa pagkakataong ito ay minsan panghango sa mga tunay na pangyayari. Ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na tatawagin natin sa pangalang Riley. Ayon sa kanya, hindi siya naniniwala sa mga kababalaghan at kwentong aswang. Madalas nga ay natatawa pa siya sa tuwing makaririnig ng mga kwento ukol dito. Minsan ay nayaya siya ng kanyang mga kaibigan sa isang handaan. Pagdiriwang umano iyon ng kaarawan ni Bino. Pinsan ito ng kabarkada nilang si Bimbo. Sumama naman si Riley dahil sa madalas naman silang magkakasama sa mga ganong uri ng lakaran. Kaya walang-wala sa isip niya na may magaganap palang hindi maganda na maglalagay sa buhay niya sa panganib. Mga taga Fairview sila at ang pinuntahan nila ay sa San Pablo, kung kaya napakalayo noon mula sa kanila. Wala namang napansin na kakaiba si Riley noong unang dumating sila doon. Sabi pa niya ay normal lang naman ang lahat. Inabutan na sila doon ng gabi dahil sa napasarap na sila sa pakikipag-inuman. Nakapwesto sila noon sa labas ng bahay at tanging sila na lang ang naroroon. Ang ate naman ni Pino ay kasalukuyan na noong natutulog. Tanging silang dalawa lang ang nasa bahay nila dahil pareho nagtatrabaho sa ibang bansa ang kanilang mga magulang. May kalahating taon na. Nang lumalalim na ang gabi ay nagpasya na silang doon na matulog at bukas na lang umuwi. Nang maghahating gabi na ay nagsimula ng mag-ingay ang mga aso sa paligid. Nagsalita ang pinsan ng kanilang kaibigan na si Bino at sinabing pumasok na raw sila sa loob dahil sa hindi umano maganda ang ipinapaywatig na ingay na iyon ng mga aso. Kaya natigilan ang kanyang mga kaibigan at napatitig sa pinsan ni Bimbo. Tinanong pa ito ng isa sa kanilang kaibigan kung bakit. Pero tumanggi na itong sagutin pa iyon at sinabing basta. Natawa naman si Riley at nakakainsulto pa itong nanakot. At nung huli ay pasarkastiko pa itong nagkunyari na siya mismo ay natatakot. Hindi naman na ito pinansin pa ng pinsan ni Bimbo, pero sinimulan na nitong damputin ang kaya niyang dalhin para lumipat na sila sa loob. Ngunit pinigilan ito ni Riley at sinabing ayos lang sila sa labas. Ganon din ang sinabi ng iba pa nilang kaibigan. Okay lang daw sila at wala nang dapat pang alalahanin si Bino pagkat kaya naman daw nila ang kanilang mga sarili. Nang hindi niya kayang makumbinsi sila Riley, ay inilabas pa ng pinsan ni Bimbo ang isang botelya at ipinakita sa kanila. Nakita nila na may laman iyong likido at kumukulo iyon. Sinabi ng pinsan ni Bimbo
Napalatandaan umano iyon na mayroong aswang. Hindi na napigilan pa ni Riley ang matawa, kasama na ng iba pa nilang kaibigan, at sinabing nasa makabagong panahon na umano ay naniniwala pa ito sa mga ganong uri ng kwento, at saka ipinagdiinan na hindi totoo ang mga aswang. Para may iwas ni Bimbo ang pinsan sa pambubuska ng kanyang mga kaibigan, ay sinabihan na lang niya ito na pumasok na, at siya na lang daw ang bahala sa kanyang mga kaibigan. Kung kaya wala nang nagawa pa si Bino, tumalikod na lamang ito at iniwan sila. Nagpaalam naman si Riley sandali sa kanyang mga kaibigan. Tumayo ito at sinabing iihi lang raw. Umikot si Riley sa likod ng bahay upang doon umihi. May mga 5 bahay umano doon sa lugar, pero magkakalayo, kaya hindi na siya nailang na doon na lang isagawa ang pag-ihi. Habang umiihi ay napatingin si Riley sa kanyang harapan. Biglang namanhid ang buo niyang katawan dahil sa kanyang nakita. May isang nilalang na nakaharap sa kanya at nakatingin. Naramdaman niya ang init sa kanyang hita nang mabasa iyon. Hindi na niya kasi nagawa pang tapusin ang pag-ihi dahil sa takot, at kanya nang isinara ang zipper ng pantalon. Pansamantala pa siyang hindi gumalaw. Naisip niya kasing baka lalo lang siya nitong sunggaban. Kaya naghintay siya ng tamang pagkakataon at bumuelo. Kitang-kita niya kung paanong gumalaw ang makapal na buhok ng babae. Nagtayuan iyon na animoy may sariling buhay. Sabi pa niya, naalala niya si Medusa. Ang kaibahan nga lang ay mga ahas ang pinakabuhok nito na nasa kanyang ulo. At bigla na lang umanong umalingasaw ang nakakasulasok na amoy. At bigla na lang ring kumilos yung babae na akma na siyang susunggaban. Kaya napasigaw siya ng ubod lakas at napatakbo. Pero natigilan siya nang may humarang naman sa kanyang isang napakalaking aso at nakaangil ito. Maya-maya ay nagdatingan na rin ang kanyang mga kaibigan. Pero maging sila ay hindi kaagad nakalapit. Nang makita nila ang kulay itim na aso, biglang napalingon si Riley nang marinig ang malakas na boses ng babae na nasaktan. Na halos isang dipa na lang pala ang layo mula sa kanya. Panay ang pagmumura ng babae habang lumalakad itong papalayo, na nakasangga pa ang mga kamay nito sa harapan ng kanyang mukha. Mabilis namang sumunod yung malaking aso doon sa babae. Nakalaunan ay nakita nilang 2 figura na ng tao ang naglalakad sa malayo. Doon palang nalapitan si Riley ng kanyang mga kaibigan at nakita nila si Bino na nakasilip sa maliit na bintana na nasa likuran ng kanilang bahay. Siya pala ang nagsaboy ng langis at asin doon sa babae. Noong una ay parang hirap pa rin si Riley na tanggapin ang katotohanan nangyari nga sa kanya ang mga bagay na iyon. Parang hindi pa rin siya makapaniwala na totoo nga ang mga aswang. Pero tuwing magbabalik sa kanyang alaala yung itsura ng babae at ng aso, ay kumbinsido nga siyang totoo nga
ang mga ito. Magandang gabi sa iyo, Sir Bibi. Ako nga po pala si Marvin. Isa nyo ring masugid na tagapakinig at tagahanga. Magbabahagi lang rin po ako ng aking karanasan. Taong 2007 po ito nangyari. Bali na isama po ako ng aking pinsan sa dibu ng isa niyang kaibigan. Malapit po kasi sa akin ang pinsan kong si Maribig at madalas na ipinagkakatiwala siya sa akin ng kanyang mga magulang. Tulad na nga lang ng pagkakataon na iyon, nagagabihin ang pinsan ko sa pag-uwi. Nang dumating kami doon ay natuwa naman ako dahil sa pinagandaang talaga yung selebrasyon na iyon. May sinasabi din kasi sa buhay yung kaibigan niya. Hindi naman ako na out of place at lalo pa nga ako nasiyahan nang ipakilala ako ng pinsang ko sa iba pa niyang mga kaibigang babae. At isa na nga dito si Grace na talaga namang unang kita ko pa lang sa kanya ay nabighani kaagad ako sa taglay nitong ganda. Pakiramdam ko pa nga nung mga oras na iyon ay parang katulad sa pelikula na nag-slow mo ang lahat habang nakita ko siyang naglalakad. Lalo na nung makadaupang palad ko siya nang ipakilala sa akin ng pinsan ko. Nung una ay nahihiya ako dahil tulad ng celebrant ay mayaman din ito. Katunayan ay may sarili pa itong sasakyan at siya mismo ang nagmamaneho. Kaya naisip kong baka suplada ito o di kaya naman ay mata pobre at baka hindi ako pansinin. Pero maling-mali ako sa aking mga iniisip. Dahil nang maupo ito katabi ko sa mesa namin ay nakipagkwentuhan ito na siya pa mismo ang nauna. Mabait pala ito na lalong nakadagdag sa kanyang pagkatao. Kaya nasabi kong maswerte ang magiging karelasyon nito dahil sa maganda na ay mabait pa. Nung gabing iyon ay hindi na ako umalis pa sa tabi ni Grace. Naging komportable na rin kami sa isa't isa. Hanggang sa mapadako ang usapan namin tungkol sa mga personal naming buhay. Nalaman kong kaedad ko pala ito, 20 years old na, at may malaki pala itong problema pagdating sa kanyang pamilya. Nanganganib umano maghiwalay ang kanyang mga magulang dahil sa may ibang kinalolokohan ang father niya. Idagdag pa, nakaka-break up lang nila ng kanyang boyfriend. Nakatulad ng tatay niya ay ipinagpalit din siya sa ibang babae. Nakita kong nangilid ang luha sa kanyang mga mata at di nagtagal ay tuluyan na nga iyong pumatak. Inalo ko siya at sinabing magiging maayos din ang lahat. Sinabi ko pa sa kanyang hindi naman iyon ang katapusan ng mundo. Tungkol naman sa boyfriend niya ay sinabi kong hindi si Grace ang nawalan kundi yung damuho na yon. Wala na siyang makikitang katulad mo, sabi ko pa, dahil nag-iisa ka lang sa mundo. Nakita kong umiti siya at nagpasalamat ito sa akin. Di ko alam kung bakit parang biglang lumakas ang loob ko noong mga oras na iyon. Dahil na rin siguro sa aming nainom. Sabi ko kay Grace kung sa akin nangyari yon na nagkaroon ako ng pagkakataon ay hindi ko na siya pakakawalan pa.
Nakita kong biglang sumeryoso ang kanyang muka, na nakatitig lang siya sa akin. Kung kaya kinabahan ako. Akala ko kasi ay hindi niya nagustuhan ang mga sinabi ko. Akala ko ay may nasabi akong masama. Pero bigla niya akong tinanong kung sigurado raw ba ako. Totoo ba raw yung mga sinabi ko? Biglang naramdaman ko na parang lumukso sa tuwa yung puso ko. Iba ang pakiramdam ng mga oras na iyon. Parang ang tagal-tagal na naming magkakilala. At lalo akong nagulat nang bigla niyang hawakan ang kamay ko at binanggit ang buong pangalan. At sinabi niyang binibigyan na niya umano ako ng pagkakataon. Mahalin ko raw siya at huwag ko siyang sasaktan. Parang hindi kaagad nag-sink in sa isipan ko yung kanyang mga sinabi. Parang hindi talaga ako makapaniwala noong mga sandaling iyon. Isang napakagandang babae na mala-artistahin at mayaman pa. Iibig sa katulad kong simple lang at wala namang ibang maipagmamalaki maliban sa katapatan ko. Kaya sinabi ko sa kanya na baka dala lang iyon ng kanyang nainom. Sinabi ko sa kanya na baka lasing lang siya. Mabilis itong sumagot at sinabing hindi. Dahil naramdaman daw niya na totoo akong tao. Totoo raw yung mga lumabas sa bibig ko. Kaya masayang masaya raw siya at nagbiro pa siya na hindi ko nagustuhan at akin siyang sinaway. Sinabi niyang basta masayang masaya raw siya dahil sa natagpuan na niya yung taong hinahanap niya. Isang tao na magmamahal sa kanya ng totoo at papahalagaan siya. Kung masaya si Grace noong mga oras na iyon, ako naman ang pakiramdam ko ay parang nasa langit na. Dahil din sa sobra kong kasiyahan. Kung ano-ano na nga ang pumapasok sa isipan ko at halos lahat ay tungkol sa pagpapamilya. Ewan ko, hindi ko rin maintindihan. Kasi sabi ko sa aking sarili noong mga sandaling iyon ay siya nang talaga. Hanggang sa narinig ko na nag-ring ang kanyang telepono. Nang sagutin niya ay biglang napawi yung ngiti sa labi niya. Yung kaninang masaya niyang aura ay biglang naglaho at napalitan na kaagad ng lungkot. Nang matapos siya sa pakikipag-usap ay sinabi niyang tumawag ang nanay niya at pinapauwi siya kaagad. Dahil naroon daw ang tatay niya at nag-iimpake na. Lalayas na raw ito ng tuluyan mula sa kanilang bahay. Mag-aalas 10 na noong mga oras na iyon. Nagpaalam siya sa akin at nagpasalamat. Lumapit din ang iba pa niyang mga kaibigan, pati ang pinsang ko, maging yung birthday celebrant. At matapos magbeso-beso ay lumabas na ito. Pero muli niyang ipinaalaala yung tungkol sa napag-usapan namin at sinabing kami na sa akin na raw ngayon yung pagkakataon na pinapangarap ko kanina. Nangiti naman ako dahil sa kanyang mga sinabing iyon. Inihatid ko siya hanggang sa makasakay ng kanyang sasakyan. Matapos pumasok sa kanyang kotse at kumaway ay umalis na ito. Pero laking gulat ko nang makakita ako ng isang imahe na kulay itim na nasa kabilang upuan sa harapan na katabi niya. Wala na akong nagawa pa dahil mabilis nang umarangkada yung kanyang sasakyan. Habang nagsasaya ang pinsang ko kasama ang kanyang mga kaibigan ay hindi naman matigil sa pagkalabog ang dibdib ko. Alalang-alala ako para kay Grace.
Pero pilit kong iwinawaksi ang mga masasamang bagay at isipan na ipinagpapalagay kong na malikmata lamang marahil ako. Makaraan ang halos 1 oras ay nakita kong bumalik si Grace. Sinalubong ko siya at tinanong kung okay na ba ang lahat. Tumango ito at ngumiti. May nakalimutan daw siya. Bigla niya akong hinagkan sa pisngi at tinawakan ng mahigpit ang aking kamay. Habang hawak ng mahigpit ang kamay ko ay nagpasalamat itong minsan pa sa akin. Natuwa naman ako dahil walang nangyaring masama sa kanya at hindi nagkatotoo yung masamang kutob ko. Nang biglang naagaw yung atensyon ko nang marinig ko ang malalakas na boses ng pinsang ko at ng kanyang mga kaibigan. Narinig ko sa kanilang pag-uusap na naaksidente si Grace at dead on arrival sa ospital. Naramdaman kong parang nangapal ang bukong muka. Namanhid ang katawan ko at hindi makapaniwala. Nang ibaling kong muli ang aking pansin kay Grace ay wala na ito. Kinilabutan talaga ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at bigla na lang tumulo ang luha ko. Sobrang lungkot ang naramdaman ko. Nagkatotoo yung sinabi niya sa akin na tila isang pagpapahiwatig na pwede na umano siyang mamatay dahil sa sobrang kasiyahan pagkat natagpuan na niya yung taong hinahanap niya, na akin pa nga siyang sinuway. Pero isa na pala iyong signos na kahit anong pigil namin sa kanya na wag nang umalis at ipagpabukas na lamang ay ayaw talaga niyang pumayag at nagpumilit pa rin. Hanggang ngayon, naalala ko pa rin, Sir PB, si Grace. Isang tunay na pag-ibig na minsan lang ipinarana sa akin na agad din na naglaho. Ipinadala ng isa rin nating masugid na tagapakinig. Ayon kay Shirley, ilang taon na rin ang nakakalipas nang maranasan niya ang para sa kanya ay pinaka nakakatakot na karanasan niya sa buong buhay. Nasa isang lalawigan sila noon sa bandang katimugan ng Luzon at nagbo-board umano kasama ng pinsan niyang si Michael na isang merchandiser sa kilalang supermarket, habang siya naman ay sales lady sa isang mall na malapit sa inuupahan nila. Minsan, nang maiwan siyang nag-iisa sa kanilang boarding house dahil sa day off niya, ay nangyari yung pinaka nakakatakot niyang karanasan. Kasalukuyan umano niyang hinuhugasan noon yung isda na kanyang iluluto para sa hapunan, nang makarinig siya ng malakas na pagkalampag sa labas ng bahay. Nasagi umano yung planggana nilang aluminum na siyang lumika ng malakas na ingay na iyon. Kaya natigilan siya at sumilip sa may bintana dahil naisip niya kaagad na baka mayroong tao. Ngunit wala siyang nakita. Medyo may kadiliman na rin kasi doon sa labas ng kanilang bahay ng mga oras na iyon. At hindi ganong kalayo yung naaabot na liwanag ng kanilang ilaw na nasa labas. Nang isasara na niya yung kurtina at babalik na sana siya sa kusina upang ipagpatuloy yung kanyang ginagawa, ay biglang may naaninagan siyang hugis ng isang tao. Kaya sinipat pa niyang mabuti iyon. Pero nanlaki ang kanyang mga mata nang malamang
Hindi pala iyon tao, kundi isang malaking asong lobo. Ngunit hindi umano iyon pangkaraniwan, dahil sa naglalakad ng nakatayo yung nasabing aso na katulad sa tao. Kung kaya ayon pa sa kanya, mas marapat na sabihin isa iyong taong lobo. Ang haba at ang tutulis ng mga ngipin nito, na matindi rin yung paglalaway, mabalahibo at matipuno ang pangangatawan, na medyo kubain ang paraan ng paglalakad. Dahil sa kanyang nakita ay binalot na kaagad si Shirley ng matinding takot, at gustuhin man niyang sumigaw ay hindi na niya nagawa pa. Kanya na lamang inabot ang trangkahan ng pinto at isinara iyong mabuti. Hindi siya makapaniwala na totoo pala yung mga ganong uri ng nilalang, na ang buong akala pa niya noon ay pawang sa mga palabas lamang makikita. Siniksik niya ang sarili sa isang sulok sa gilid ng kanilang sopa, dahil sa tindi ng kanyang kaba. Takot na takot siya noong mga sandaling iyon, lalo na nang marinig niya yung malakas na paghinga. Naramdam niyang nasa gilid lamang ito ng bahay. Nanatili pa ang nilalang na nagpapabalik-balik sa may harapan ng kanilang bahay at sa likuran. Nanatili naman siyang tahimik, at makaraan ng halos 15 minutos ay tsaka pa lang niya naramdamang umalis na iyon. Naluha na siya dahil sa tindi ng takot. Ang sunod na kwentong inyong mapapakinggan ay mula naman kay Rick. Ayon sa kanya, nangyari ito noong mga panahong nagbibinata pa lamang siya, dekada 90, na kung saan ay medyo sumasabay na rin sa uso ang mga taong nasa kanilang probinsya. Tandang-tanda pa nga raw niya na sikat ng mga panahon na iyon yung dayang-dayang na siyang madalas na pinapatugtog sa mga sayawan at iba't ibang okasyon. Nauso na rin ng mga panahong iyon yung paghihikaw sa mga lalaki doon sa kanilang probinsya, at yung paggamit ng mga scarf. Ganyan umano yung mga pormahan nila noong mga panahong iyon. Minsan, nang dumalo silang magkakaibigan sa isang sayawan, ay nakipagkilala sila sa mga babaeng naroon, at madali naman nilang nakapalagayang loob ang mga ito, dahil na rin sa husay nila sa pagsasayaw, at gayon din dahil sa in sila pagdating sa mga uso. Habang naroon sila sa sayawan ay nag-inuman na rin sila. Ganon kasi sa kanilang probinsya, kung saan mayroong okasyon ay may mga pupunta talagang mga may-ari ng tindahan upang doon magtinda. Kadalasan mo silang makikita na nasa tabi-tabi lang at may dalang mga payong. May mga tinda silang inumin at sigarilyo. Mabilis na lumipas yung oras. Nang pare-pareho na silang may tama na dahil sa kanilang nainom, ay niyaya ni Rick ang kapareha niyang si Maylin na nakilala niya doon sa may sayawan. Hindi naman ito tumutol at madali niyang napapayag. Lumabas sila ng sayawan at naghanap ng mapupwestuhan. Sa paglalakad-lakad nila ay nakakita silang dalawa ng isang bahay kubo na ang tawag sa kanilang probinsya ay payag.
Napakaganda umano ng kanilang pakiramdam kapwa noong mga oras na iyon. Dahil na rin sa sinabayan pa iyon ng kagandahan ng liwanag na nagmumula sa buwan. Hawak sa kamay ay inalalaya ni Rick si Maylin papunta doon sa payag. Wala iyong pinto, pero malinis naman. Mayroon iyong maliit na hagdan na dadalawa ang baitang. Pagpasok nila sa kubo ay agad niyang niyakap si Maylin at hinalikan. Hindi naman pumalag ang dalaga at nagpaubaya. Nakalaunan nga, naramdaman na rin umano ni Rick na gumaganti na ito ng paghalik sa kanya. Hanggang sa ihiga na niya ito ng tuluyan sa sahig ng bahay kubo na iyon. Mas lalo pa umanong uminit ang mga tagpo nung nakahiga na sila. Naging mas malikot na ang kanyang mga kamay at naging mas mapusok pa ang kanilang paghahalikan. Nanguhubarin na niya ang pang-ibabang kasuotan ng dalaga ay bigla na lamang umuga ang kabuuan ng payag. Na narinig pa niyang napabulalas si Maylin at sinabing mayroon umanong lindol. Pero huli na nang malaman nilang hindi pala bunga ng lindol ang pagkakauga na iyon ng kubo, kundi dahil iyon sa isang aswang na dumapo sa bubungan mismo ng payag. Dahil tinuklap nito yung isang bahagi ng bubong ng kubo, nayari lamang sa pawid at napatayo silang pareho na nagtatakbo papalayo sa kubo. Nang makita nila yung mga mata noon na tila ba nagbabaga sa pagkapula, na tila may pagmamayabang paumanong ipinapagaspas nito ang mga malalapat na pakpak. Mga ilang dipa pa mula sa sayawan ay panay na ang sigaw nila na humihingi ng tulong. Nabulabog yung pagsasayaw ng mga tao at ipinahinto na munang sandali nang nag-organisa ang tugtog. Mabilis silang nilapitan ng mga tanod na naroon, maging ng kanilang mga kaibigan. Sinabi naman nila kung ano ang nangyari at agad na pinunta ng mga ito yung kubo. Pero wala na roon yung aswang. Ngunit nakita nila yung natuklap na bahagi ng bubong. Sinabi ng mga tanod kanila Rick na maaaring isa lamang kabog daw yung kanilang nakita. Ang kabog ay isang uri ng paniki sa kanilang probinsya na napakalaki. Pero sabi ni Maylin, alam nila ni Rick ang kanilang nakita at hindi iyon isang uri lang ng paniki. Hindi naman iyon mukhang paniki. May pakpak nga ito na katulad sa paniki, pero ang mukha naman daw ay sa tao. Pero may kaunti lamang daw pagkakaiba tulad sa ngipin, ilong at tenga. Lalong lalo na umano pagdating sa mata dahil sa iyon ay namumula. Nagpatuloy yung sayawan nung gabing iyon. Minabuti naman ni Rick at ng kanyang mga kaibigan na wag na munang umuwi at doon na lang magpaumaga. Magandang gabi sa iyo, Sir PB. Ngayon pa lang ay magpapasalamat na ako sa iyo kung sakali mang mapili mo ang kwento ko. Ako nga po pala si Jessa. Laking Maynila po ako, pero nagkaroon ng pagkakataong makapagbakasyon sa probinsya ng mother ko taong 2001. 14 anyos pa lang ako noong mga panahong iyon. Isang araw, nung naandun na kami sa probinsya, ay may dumating silang kamag-anak at ipinalita ang tungkol sa pagkamatay ng isa sa pinsan ni Mama. Kaya kinagabihan noon
ay nagpunta kami para makipaglamay na ang tawag sa kanila ay pakikipamilasyon. Mainam na raw kasi na sa unang gabi pa lang ay maiparamdam mo na ang iyong pakikiramay, lalo pa nga at malapit kami na kamag-anak nung namatay. Ang bahay nila Lola na aming tinutuluyan ay nasa bayan, habang yung bahay naman na pupuntahan namin ay ilang kilometro pa mula doon. At ang isa pang hindi ko nagustuhan ay malayo pala ang aming lalakarin, dahil yung tricycle na service namin ay hanggang doon lang sa tulay, dahil sa hindi makakaakyat pagkat bundok umano at mataas. Pero dati ay nagagawa naman daw umakyat ng mga sasakyan doon. Yun nga lang ay nasira umano ang daan at hindi pa naisasaayos muli. Medyo tatalo na po ako doon sa pinaka-climax ng kwento ko. Gusto ko lang kasi ibahagi ito dahil parang iba yung aswang na nakita ko doon sa Lamay kumpara sa mga naririnig ko sa mga horror channels katulad ng sa inyo. Habang naroon po kasi kami nila Mama kasama ng ibang mga kamag-anak namin na nakikipagkwentuhan doon sa pamilya nung namatay, ay bigla na lang may sumigaw na isang babae ng napakalakas na dahil doon ay naagaw talagang lahat ng atensyon namin at napatingin doon sa pinanggalingan ng malakas na pagsigaw na iyon. Mabilis na nagtakbuhan ang mga tao papunta doon, at nang makiusyoso din kami nila Mama ay nakita ko ang isang lalaking animoy naligo ng mantika. Sa unang tingin nga ay aakalain mong isa lang itong baliw dahil na rin sa kanyang ayos, pero sabi nila ay isa raw iyong aswang na ang pakay ay yung katawan nung namatay. Ang nakita ko ay isang tao na yun nga, para lang itong baliw na walang saplot na anuman sa kanyang katawan. Magulo ang kanyang buhok, pero hindi naman mapula ang kanyang mga mata, at hindi rin mahaba at matutulis ang kanyang mga kuko. Normal lang rin ang kanyang mga ngipin, pero ang itsura niya ay masasabi mong may kakaiba nga sa kanya. Malamlam ang kanyang mga mata na nangingitim ang palibot ng mga iyon. Pero ang pinaka ipinagtataka ko at marahil nang halos lahat na rin na naroon ng mga oras na iyon ay kung paanong nagawa nitong makatakas sa mga lalaking umahawak sa kanya. Nang sabi pa nila ay bigla na lang raw itong nawala, na ang dalawa sa mga lalaking nakahawak sa braso nito ay ipinakita pa sa amin ang dalawang sanga na hawak nila, na tanging iyon na lang raw ang nakita nilang hawak-hawak matapos na maglaho yung lalaki. Pinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na si Melvin. Ito ay tungkol sa ibinahagi sa kanya na karanasan ng ama na si Macario. Halina at ating subaybayan. Ayon kay Melvin, ang tatay niya ay lumaki sa probinsya at matagal na nirahan doon. Bali 5 silang magkakapatid at ang kanyang ama ang pangalawa sa kanila. May edad na ngayon ang tatay niya pagkat ipinanganak ito taong 1950. Noong mga panahon na iyon ay bihira pa sa kanilang mga naninirahan doon ang nagpapamaynila.
Kaya naroon halos ang lahat nilang kamag-anak. Taga roon kasi talaga ang pamilya ng tatay ni Melvin, simula pa sa kanyang mga ninuno. Minsan, habang abala sila na nagtatrabaho doon sa kanilang bukid bilang paghahanda sa gagawin nilang pagtatanim sa bahagi ng lupa na kanilang pagmamayari, ay may dumaan na isang grupo ng mga tao. Binubuo ito ng magkakaibang edad ng mga tao. Mayroong mga bata at mayroon din namang mga matatanda. Napansin nilang mga mag-anak ito dahil doon ay pansamantala silang tumigil sa kanilang mga ginagawa at pinagmasdan ang mga tao nagdaraan. Sa itsura pa lang ng mga ito ay agad na nilang naisip na nilisan ng mga ito ang kanilang mga tirahan. Pero kung saan galing ang mga taong ito ay iyon ang hindi malinaw sa kanila. Nakita nilang paminsan-minsan ay sumusulyap din ang mga ito sa kanila, na ang ilan sa mga kababaihang kabilang sa kapulungan ng mga taong iyon ay may mga kargapang sanggol. Ang iba naman ay nakabalot sa kumot na itinali sa batok ng mga babae, habang ang ibang mga bata naman ay nakaaba sa kanilang mga ama. Si Macario noong mga panahong ito ay 15 anyos pa lang, pero dahil sa sanay sa mabibigat na trabaho, kung kaya hubog na ang kanyang katawan, maskulado si Macario. At ng mga oras na iyon, habang nakatanaw sila sa mga tao, ay hindi maiwasang makaramdam ng kakaiba si Macario, na hindi lang pala siya ang may ganong nararamdaman. Halos lahat pala sila na naroon ay mayroong naramdaman na kakaiba. Kinutuban sila ng hindi maganda. Hindi rin maipaliwanag ni Macario, pero parang mayroong mangyayaring hindi maganda. Yan ang unang pumasok sa isipan niya. Walang namagitan na kahit isang salita sa pagitan nila at ng mga dumaraan. Mga simpleng pagtitig lang at mga pagsulyap. Pero tila may malalim na kahulugan yung mga pagsulyap na nakita nila mula sa mga nagdaraan. Mga titig na pailalim na tila nagbabadya ng isang pangyayaring hindi maganda, ngunit hinayaan lang nila. Nang makalagpas na silang lahat, ay itinuloy na nila ang kanilang mga ginagawa. Pero hindi maiwasang mapag-usapan nila ang tungkol sa mga tao na iyon. Hanggang sa magtanghalian na sila, ay iyon pa rin ang pinag-uusapan nilang mag-anak. Kinagabihan nung araw na iyon ay medyo nanibago sila, dahil habang kumakain sila ng hapunan ay naririnig nila ang maraming ibon na humuhuni. Tila umingay ang kanilang paligid, bagay na hindi karaniwan para sa kanila, dahil kadalasan ay 1 hanggang 2 kwago lamang ang kanilang naririnig na humuhuni. Pero nung gabing iyon ay hindi bababa sa 10 ang mga humuhuning ibon na nagsasalimbayan sa paghuni. Kaya medyo nakaramdam sila ng pag-aalala at naalarma. Minadali nila ang pagkain at iniutos ng kanilang ama na tingnan mabuti ang kanilang mga bintana at pinto, kung ang mga ito ay nakasarang mabuti. Ang panganay nilang si Dado ay nakita niyang kumuha ng 2 itak. Nang isa ay kanyang iniabot sa kanilang ama. Hindi iyon nakalagpas sa paningin ni Macario, kung kaya nagtaka ito
sa kung ano ba talaga ang nangyayari. Nang bigla nilang narinig yung pag-iingay ng kanilang mga manok na kadalasang maririnig kapag kinakatay nila ang mga ito. Sa imahinasyon ni Macario ay para bang pinilipit ang liig ng mga ito dahil na rin sa nilikha ng mga ito na ingay. At hindi lamang iyon, pati ang kanilang dalawang aso ay magkasunod nilang narinig na lumikha rin ng tunog na nasaktan ang mga ito, at pagkatapos ay di na nila naringgan pa ng kahit anong ingay. Nung pagkakataong iyon ay inutusan na ng kanilang ama ang kanilang ina na pumasok na sa silid kasama ang kanilang tatlong nakababatang kapatid. Sinabihan din si Macario ng kanilang ama na maging mapagmatsyag at pinapwesto siya nito sa isang bahagi ng kanilang bahay sa tabi ng bintana, habang ang kuya Dado naman niya ay nasa kabilang panig malapit sa may pintuan na naroon sa kanilang kusina, habang ang tatay naman nila ay naroon sa may harapang pinto. Di malinaw kay Macario kung ano ang nangyayari noong mga oras na iyon, pero abot-abot na rin ang kaba na kanyang nararamdaman dahil sa ikinikilos ng kanyang kuya at ama. Kaya tumayo si Macario mula sa kanyang pinapwestuhan at kumuha ng patalim. Ang kanyang nakuha ay yung sanggot na ginagamit ng kanyang ama sa pagtutuba, na bagaman maiksi iyon ay napakatalas naman. Nagpatuloy yung ingay na naririnig nila sa labas, na nung huli ay nakakarinig pa sila ng paminsan-minsang mga tunog ng mababangis na hayop. Lumipas pa ang ilang oras, nanatili lang sila na nag-aantabay sa kani-kanilang pwesto at nakikiramdam na mabuti, hanggang sa napansin nilang humupa na at nawala na yung mga ingay. Nakita ni Macario na sumilip sandali ang kanyang ama sa labas, at pagkatapos ay inutusan silang kunin ang mga lamparang ilawan at sumunod sa kanya. Paglabas nila ng bahay ay agad nitong pinuntahan yung mga puno na malapit roon, kung saan dumadapo ang kanilang mga manok tuwing sasapit ang gabi. Wala na silang inabutan ni isa sa mga ito. Tanging ang naroon na lamang ay yung mga balahibong nagkalat. Maging ang kanilang mga aso ay wala na ring pareho. Ang nakita na lamang nila ay yung mga dugo at bakas ng pagkakahila sa mga ito sa lupa. Habang nakikita ni Macario ang mga bagay na iyon, ay naramdaman niyang nangapal na bigla ang kanyang buong ulo at para nagtayuan ang kanyang mga buhok dahil sa tindi ng takot. Noon pa lang kasi sila nakasaksi ng ganong pangyayari. Nang magsalita ang kanilang ama ay may galit sa tinig nito, bunga na rin ng pagkakalimas sa mga alaga nilang manok at aso. Kinaumagahan, habang magkakaharap sila na nasa pagkainan, habang kumakain ng agahan, ay pansin ni Macario ang pananamlay ng kanilang ama. Pero nalaman nila mula dito na hindi naman pala talaga ang ukol sa kanilang mga alagang hayop ang ipinag-aalala nito, kundi ang kaligtasan nilang mag-anak. Nang magtanong ang nanay nila kung bakit, ay sinabi nitong malakas ang kanyang kutob na mga aswang ang may gawa noon. Kung kaya hindi umanong malayo na baka sa susunod na umatake ang mga ito
ay sila na mismo ang puntiryahin. Kaya nasa panganib umano ang kanilang mga buhay. Maya-maya ay biglang may dumating. Narinig nilang tumatawag ang nakatatandang kapatid ng tatay nila, ang kanilang Tiyo Iking. Pagkapasok nito ay agad na nagtanong kung kanila na raw bang nabalitaan yung nangyari. Pagpapatuloy nito, natagpuan umano yung baka nung kanilang pinsan na patay at nakahandusay sa parang. At halos wala umanong natira dito. Kaya napatayong agad ang tatay nila Macario at nagpasama sa kanila upang puntahan ang kanilang kaisa-isang alagang kalabaw na isinusuga nila malapit sa lupang kanilang pagtatamnan. Pagdating nila doon ay tila nabunutan naman ng tinik ang kanilang ama nang makitang naroon ito at hindi naman na paano. Kaya kanila nang kinuha ito at iniuwi sa bahay. Pagdating nila doon ay napag-usapan nila magkapatid ang tungkol sa kung paano nila mapoprotektahan ang kanilang mga mag-anak laban sa pinaniniwalaan nilang aswang na umaatake. Napagkasunduan nila na maglagay na lamang ng mga pangontra sa palibot ng kani-kanilang mga bahay. Pagkat ayon sa tiyuhin ni Macario ay wala naman silang ibang paraan na maaaring magawa nung mga panahong iyon. Kaya nagpunta sila sa kanilang lolo at nagpaturo ng mga maaari nilang gawin. Isa sa mga ibinahagi sa kanila ay yung paglalagay ng mga pinatulis na kawayan sa palibot ng kanilang bahay. At dahil sa nagamit na nila yung mga kawayan malapit doon sa kanilang bahay, kung kaya kinailangan pa nilang lumayo para manguha noon. Bali 4 silang lahat na nagpunta, kasama ang nakatatandang kapatid ng kanilang ama. Nang nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pangunguha ng kawayan, ay bigla silang may naramdaman. Naapabulalas kaagad ang kanilang tiyuhin at nasabing hindi lamang sila ang naroon sa lugar. Kaya tumigil muna silang sandali at nakiramdam. Naupo rin silang pansamantala para magkubli. Maya-maya pa ay bigla nilang namataan ang isang napakalaking baboy ramo. Sumisingap-singap pa ito sa hangin na tila ba may hinahanap gamit ang kanyang pangamoy. Nang biglang tumayo ang tiyuhin nila Macario at walang kaabog-abog nitong sinibat ang nasabing baboy ramo nang hawak nitong bagakay na pinatulis na. Nagulat naman ang baboy ramo nang tamaan ito at agad na napatakbo. Mabilis yung hinapol ng kanilang tiyuhin, kung kaya sumunod na rin silang lahat. Habang sinusundan nila iyon, ay napansin nila ang mga bahid ng dugo na naroon sa mga damo at lupa. Mabilis silang tumakbo, pero mabilis din yung baboy ramo na mahigit 5 tipa ang layo mula sa kanila. Hanggang sa napahinto silang bigla nang makita nila sa kanilang harapan ang bukana ng isang yungib. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Nasa harapan na sila ng isang kuweba at doon nakita ng kanilang tiyuhin na pumasok yung baboy ramo. Kinabahan silang bigla pagkat tila alam na nila kung nasaan sila. Agad na nagsalita ang kuya ni Macario at nagyaya na itong umalis. Sinabi nitong baka doon nanunuluyan yung mga aswang na ang kanyang tinutukoy ay yung mga bakwit
na kanilang nakita nung minsang nasa bukid sila. Sa pag-aalala na baka nga tama si Dado, ay mabilis nilang nilagyan ng mga sanga at tuyong dahon ang bukana ng kuweba at agad na sinindihan. Naglagablab ang apoy at pumailan lang na kaagad ang makapal na usok. Hindi pa nakontento ang nakatatandang kapatid ng kanilang ama. Nagpatuloy pa ito sa pangunguha ng mga maaaring masunog at maigatong sa apoy. Naisip daw kasi nito na magandang pagkakataon na rin iyon ang puksain na ang mga ito habang araw pa, pagkat naniniwala silang malakas ang mga ito kapag gabi. Kumuha ang kanilang ama at tiyuhin ng mahabang kahoy na may nakapahalang na sanga at siyang ginamit na panulak sa naglalagablab na apoy. Habang sila Macario naman ang siyang patuloy na nanguha ng mga maigagatong roon. Kaya unti-unti ay pumasok sila sa makipot na daanan ng kuweba hanggang sa mas lumalim pa sila. At napag-alaman nga nilang tama si Dado, pagkat narinig na nila ang mga sigawan sa loob. Nakarinig sila ng mga pagmamakaawa at tinig na inuubo. Nagsimula na rin mag-iyakan ang mga bata dahil doon, kung kaya nakaramdam naman sila ng habag. Kanilang inapula na mag-aama ang apoy. Ayaw pa sanang pumayag ng kanilang tiyuhin, pero nagmatigas ang tatay nila Macario. At nang sabihin ito na paano kung balikan sila, ay sinabi nitong tsaka na niya aalalahanin ang tungkol sa bagay na iyon. Ang mahalaga raw sa kanya noong mga oras na iyon ay mailigtas na muna ang mga nahihirapang nasa loob ng yungib. Nagsigawan sila magkapatid, pero hindi talaga nagpatinag ang ama nila Macario. Desidido ito na wag nang ituloy ang balak nila at tulungan ang mga nasa loob. Hindi umano kaya ng kanyang konsensya, lalo pa at naririnig niya ang mga iyakan ng mga bata at yung pagmamakaawa ng mga ina. Nang ayaw pa ring tumigil ng kanyang kapatid, ay sinabi niyang kung kanilang ituloy ang masamang balak na iyon, ay mas masahol pa umano sila sa aswang. At ipinagdiinan nito sa kanyang kuya na siya at ang kanyang mga anak na si Dado at Macario ay tao. Kung kaya gagawin umano nila kung ano ang marapat na gawin ng isang tao. Wala nang nagawa pa ang kanyang nakatatandang kapatid. Sinabi nitong sana raw ay huwag niyang pagsisihan ang kanyang kahibangan na iyon sa huli. At tumalikod na ito. Iniwan sila at nagmamadaling umalis. Nang maapula na nila ang apoy, ay natagpuan nila ang kanilang mga sarili na naroon na sa loob ng yungib. At ilang sandali lang ay kaharap na nila yung mga pakwin na kanilang nakita. Ngunit kitang-kita nila ang pagbabago sa itsura ng mga ito. Mga aswang nga sila. Nagpapalit din pala sila ng anyo kapag nasasapanganib ang kanilang mga buhay o mahal sa buhay. Hinawakan ng tatay nila Macario ang puluhan ng itak nito nang makita niyang mga nakaangil pa rin ang mga aswang. Pero sinabi niyang wala talaga silang balak na ipahamak sila. Kaya nga raw nilang pinagtulungang apulahin ang apoy ng kanyang mga anak
Nakita nilang tatlo na umabante ng 3 hakbang ang isa sa mga lalaki at sinabing wala silang dapat na ikatakot dahil wala rin umano silang balak na isapanganib ang mga buhay nila. Ang nakikita raw nilang bangis sa kanilang mga mukha ay pawang natural lamang dahil sa peligro kanina. Nagpasalamat ito sa kanila at humingi rin ng tawad sa kanilang ginawang pag-ubos sa kanilang mga alagang hayop. Pagpapaliwanag pa nung lalaki, nagawa lamang umano nila iyon dahil sa wala ng ibang paraan. Ilang araw na umano silang hindi nakakakain at nag-aalala sila para sa kanilang mga munting anak. Hindi naman kasi nakasapat yung mga hayop na kanilang nakuha sa gubat, kung kaya napilitan silang gawin ang bagay na iyon. Pero pagtitiyak ng lalaki ay makakaasa umano silang hindi na mauulit pa ang pangyayari na iyon. Bago tuluyang nilisan nila Macario yung pook, ay minsan pang nagpasalamat sa kanila ang mga bakwit na aswang at binigyan pa ang kanilang ama ng isang uri ng langis na maaari nitong gamitin sa anumang uri ng karamdaman at pangontra na rin sa masasamang gawa ng tao tulad ng pangkukulam. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.